Oo, lang masasabi mo. Hi, Koy. Dito na kami sa Daharan. Going to Khobar. Para lang kakain din ng sardinas. So, ayan po, nagta-travel lang pa puntang Khobar. On our way. Siya. Kasama ko ang aking boss. Sabos. Madilim. Yan yung mga marka-marka ng doon. Pagdating ang parang basta mura, daman, gulo. So, we're entering Khobar. Hungary. Small city, Khobar, Bahrain. Airbase. Pa, ang katapatan. So, baka natin ito. Crossing na. Nasaan na po tayo, sir? We just arrived at Khobar and we are approaching Khobar City, Cornish. Ito po natin yung sinasabi ni brother. So, can you elaborate where are we, sir? Good afternoon, gentlemen. We are approaching Khobar Cornish Okay. because my friend wants to see the tower. He wants to have a photo with his new 4,500 worth Oakley sunglasses. Is it me or is it you? Yun. Yan tayo na nagkakabi, tapos nakatulog pa yan. Kayo. Sa mga taga Saudi, alam nyo ba ito? Alam kilala itong tower na ito eh. Sardinas, 555. List na si Mamo mo dito. Ha? Tender juice lang. Saan? Wow, sarap ng kain natin palagi nito. Hindi ako makahindi nito. So ito yung pinamili namin. Sardinas. 555 pa oh. Green at red. Tsaka meron kaming dilis na tuyo. Tsaka hotdog. Tsaka ano pa to? Ayan. 1 month supply na to. Pag may bayad, masarap. Sa akin sa... Halo-halo sa mainit na panahon. Tulala na. Pagod na. Shopping mall.